Lasa. Hala! Yan. Balbakwa. Sabot kita ganti ah. Bigyan mo na rin kaldero. Maming, ay... Na! Uy! Kung hindi magkahapon, ngatol. Awa! Snacks pala. Ano sa'yo mabi, makishare ng favorite? Bulalo. Ay, baka dagan na ilan sa lugar at tao. Napulong atong tubig. Ano yun nasa ano, baba? Pagkuha na tagdaan, Dulo. pagkuha na tagdaan. Palit ng baka. Masa main yan ito? Ano mo na mo? Saan mo, Jake? Ito ni Malbakwan eh. Sana na din. Marian, mag-ano na lang tayo? Sabaw ka ba? Kanira mo, kanira ako. Sabaw ka, Jake. Pero gabay mo. Hi, Kuya Poy. Magbulalo ka? Hatin na lang tayo. Ikaw, wala lain. Game! Selfie daw! Hi guys! Andito kami ngayon sa Bacas Grill kasama mga mukhang baka. Bacas Grill Kugman. Ate mo yun na mga murag kabaw. Baka. Kabaw. Ate, dalawang barbecue sa akin. Iring, iro. O mga palas ang daghan dire. Kasad na sila ko, 21 ka rice ba? Yun yung ulam nila guys na may kayo guys. Pero mas lamin eh. Ha? Bigman? Hoy, balik ka na yung order mo. Tagtagtag ka, mas tampaon ta mo ha, mahal ka. Ayun na ka. Tungar ba dato? Rice. Makikikain na ako sa kanila sa ano, bulalo. Bakang magbulalo ka, Bakang? Ha? Kumuha ka na. Para hati na lang tayo. Ah, sa'yo lang yung bulalo na isa? Ah, ikaw lang yun. Kaya nga. Pwede ba ako makishare nga? Kasi tingnan mo. Ayoko maghihati. Ay, sa'yo lang yung bulalo? Grabe. Dami niyang gutom. Dinira ko sana ay pipino. Bakit kinilaw? Ay, labi kinabalbak ko tayo. Ay, barbecue ra ko kay. Balbakwara ako, mag-rice na ito. Barbecue ito ha. Miss, okay ni akin? Ito lang ako. Barbecue. Pero dahil rice nga. Sikira na. Rice lang. Magkano rice mo? Okay na yung order ko. Order lang sila na. Rice, then ano? Miss, nasa ni akin? 21, ay ito mga Oh, rice og yung mami. Doloro ka rice ang nakana. Lora na pa siya ng rice. Isa ka. Dalawa ko, isa ka. Lalo, isa ka barbecue. Mag-share na lang ako sa bulalo mo. Ano may Brenda dalawa? Ah, Oh, tulo. Rice na yun. Isa na ako yung rice na. 21. 21 to 20 rice. Pagkain na kami dito guys. Ang ganito kami.
men's na at guys, meron silang maliliit sa mga ganito, may mga baga-baga, meron dyan. Pero meron silang mga main course, meron Peace IT, meron Peace Course? Meron silang tipid sulit niya, meron silang palpakwa, suki, nagpagturo siya. Meron siyang one order, palpakwa, meron din halang-halang, meron platters, ay sana? Wow. Saan ba? Lumipat na kayo? Thank you po. Ano mo na? Slice station. Yan, nakika na akong tragito na. Bone Marrow. Wala pa yan. Ayan na, nagkaagawan na. May nabalbakwa. Ano si Brenda nabalbakwa? Wala, ayan na. Wala, kilawin. Wala pa. Saan may kilawin, no? Ano ba? Nagkagulo na po sa mga order na kakaagawa na ng order. Diba? Ano sa mga ganito ha? Wala. Lagi sa bugan lang pula ba yata ko yo. Timbal pa. Pinakuyan driver. Ha? Pinakuyan. Kain mo sila po. Ayan, kilawin. Rice terraces. Picture saja. Saya. Bawa itu naga.
Sa dami na. 23 agad. Rice nila. Yan, Masarap yung chicken fry. Ilagay sa rice. kaya po baka may pinipol na naman ako dito. Yung nga pala. Victoria lang. Pwede pa yung konti. May mga mask dun sa ano eh, sa ref. Ano mo sa gabi ba? Meron mataas. Mas sa mas. Ang balbakwa ito, Hindi. Iniling yan. ito kasi yung likod ba? Diba? Balbakwa. Parang overload na baka naglakaw-lakaw. Hindi pa pinilaw. Banaw! Sunrise lang kahit na pag Ang mami na ako, nakubuto ko. Yung mami. Parang na yung safe. Ito oh. Diba sabi ko sa iyo eh, dapat nag-request. Eh yung mayroon kayo, kung ganado ka na manong susunod na kanin, di ba? Kakain kayo ng kabibin. Okay na bang ngipin mo? Pagitan na?
Kuha na ba? Wala kakaon. Kuha na ra. Kuha na niya. Ta. Favorite Sino niyo ra? ano kasi yung kilawin. Wala din yun. Ano yung favoritin niya? Kuha na. Kuha na ba? Bakat po man. Diba namin bakas to, Paul? Oo, diba? Ano yan? Binawi sa Inimeta yan, di ba? Di ba niya 121 ito? Kung mamaya, pag-uwi na sa Pang ano yan, pang campaign. pang-kampanya mo. Oo. Hanggang 15. Paano? First time kita. Ay, ito yung tabi na ano, di ba? Kung ako yan, iuwi ko ng park. Nakapay rice, oh.